Try the newest, cheapest, and fastest delivery na express service. Introducing Moto Express PH. You can now leave your shopping and delivery needs with us without much exposure and interaction to people outside. Mapa-grocery items, medicines, foods, and other essentials and halal-certified products, kami na ang mamimili at maghahatid sa'yo. Sinisigurado na ligtas, in good and quality condition ang mga pabili o order sa delivery service na iyong i-avail. Para sa maayos at mabilis na delivery at order mo, ipamoto mo na. Download Moto Express PH app through Google Play that is built to deliver beyond your expectation. Tara na dito sa Moto Express. Dahil moto mo to. Are you craving for some milk tea and donuts but you're watching your diet? Good news! You can now enjoy a healthier and superbly delicious keto milk tea and donuts here at Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Has fewer calories, so it's good for the health and diet conscious and controlling weight. Why choose Winkle Milk Tea and Winkle Donut? The first halal certified milk Winkle Teas and Winkle Donut in the Philippines. The first healthy keto milk tea franchise in the Philippines. FDA approved. Uniquely infused milk tea flavors with high quality ingredients and premium taste. And if you want a healthy and refreshing franchise opportunity, a competitive healthy blended milk tea and donut franchise awaits you. We have business opportunity options you can choose from. Online seller, micro franchise, unit franchise, master franchise, international franchise. Order via our Facebook page, Winkle Tea and Winkle Donut, or contact 0995-551-4380 to experience this happiness in a box with your favorite Winkle Milk Tea and Winkle Donut. Hello everyone, today I'm going to teach you on how to register in our platform. Firstly, you need to click www.ejasmine.com. This is how our platform interface looks like once you click www.ejasmine.com. As you can see, on the top right corner, click the login or register button. You will see two options, which is login button and register button. If you already have an account, just simply fill in your details. But if you does not have an account, click the register button and fill in your details requirement. If you are interested for becoming a vendor, you can click become a vendor button below. For vendor registration, you need to complete the details requirement. If you have halal certificate, you need to upload it on this section. Last but not least, once you have completed all the detail requirements, just click the register button. Thank you. Bismillahirrahmanirrahim. I begin in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the entirely merciful, the specially merciful. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sa aking mga kapatid na mga Muslims, and good evening sa ating mga kababayan. Elinida Jess po ang makakasama po ninyo sa ngayon, alhamdulillah, sa ating programa po, Batas ng Shari'ah. Ang programa pong ito, alhamdulillah, may po tayo, may regular host po tayo. But for the meantime po, alhamdulillah, because of some circumstances po, hindi natin makakasama po si Shari'ah Counselor Abubakar Gunang because of some mga activities pa po na kinakailangan talaga niyang mai-attende. Inshallah po, ako muna ang makakasama ninyo, and hopefully makakasama rin po natin si Sister Mariam Kuder. Alhamdulillah, dito po sa programa na ito, especially po sa ating mga kapatid na mga Muslims, ito po yung magbibigay ng a little contribution with regards to education po sa ating mga kapatid na mga Muslims, specifically sa ating pong mga baguhan, mga reverts to Islam. Of course, yung aking mga ma-share po sa inyo, these are just my opinion,
and do not represent any legal advice. Kung kinakailangan po ninyo na maghingi po ng mga legal advice, lumapit po kayo sa ating mga Shari'ah counselors. Alhamdulillah, marami naman po mga Shari'ah counselors na pwede ninyong hinga ng kanilang expertise, o kaya naman po lumapit po kayo sa mga regular lawyers po natin. Alhamdulillah, nawa po ang programa natin talaga makakatulong po sa ating mga Muslims. And we know so well that hindi po maging excuse ang hindi natin pagkakaalam ng isang ng kung ano po yung mga batas natin. And remember po sa Civil Code of the Philippines po, especially sa Article 3, it states that ignorance to the law excuses no one from compliance therewith. So tayo po as mga Muslim, sikapin po natin alamin ano yung mga laws, ano yung mga rules and regulations, mga dapat nating malaman. Nang sa ganoon po, we would be living harmoniously with non-Muslims in the society that we live in. Yun po talaga ang pakay ng programang ito, na mabigyan po tayo ng kaalaman, karagdagang kaalaman, patungkol po sa mga laws na papaloob po sa Shari'ah natin. At of course, as Muslim, we have to give importance to this. Alamin natin, kahit ba lang po pa konti-konti, just remember po, mapupuno o magkakaroon po tayo ng mga karagdagang kaalaman. And inshallah po, makakatulong po ito, hindi man lang po sa atin personally, but kung minsan may mga taong maghihingi sa atin ng mga idea natin, might be we can give some of the provisions that we know of, that we are familiar with, because for example, nakikinig tayo ng mga kagaya nito mga programa at mga iba pong programa ng ating mga butihing mga eksperto with regards to Shari'ah at sa mga laws related po sa atin as sa Islam. Inshallah po, this would really give you at least a confidence po na makapag-discuss kung sakali mang may mga taong lalapit po sa inyo at hihingi ng tulong. But of course, sa sinabi ko na we can guide our Muslim brothers and sisters na lumapit sila sa mga experts talaga, kagaya ng mga Shari'ah counselors, kaya mga regular lawyers po. Alhamdulillah, while waiting po sa kapatid natin, si buting Sister Mariam Cuder of Bacolod, i-share ko po sa inyo, lalo na po sa mga pumapasok sa Islam. We can't deny, marami pong pumapasok sa Islam, despite po sa mga negative na mga image na mababasa ng ilan on the social media o kaya sa tri-media, marami pa pong mga taong nag-embrace sa Islam. And of course, ano ang dapat gawin ng mga pumasok sa Islam, yung reverts to Islam? Alamin natin ano yung nasa P10 83 natin na pwede natin pagbatayan patungkol po sa pagpasok natin sa Islam. So of course, may mga obligasyon po tayong gagawin, o sino man yung mga namamahala siguro po ng mga Islamic centers, alamin nila na ang mga obligations na ito hindi lang po hanggang sa may mga tao tayo natulungan na magshahada sila. Because we have to know ano pa yung ating mga obligasyon na dapat i-share sa kanila o kaya i-remind sa kanila patungkol po sa kanilang pag-embrace sa Islam. And of course, babasahin ko po ang ilan sa mga provisions na pwede nating makita, mabasa po. I'm referring po sa PD 1083. And then, in relation to this po, especially yung pagpaparegister po ng mga conversion to Islam, may mga karagdagang or mga related laws na po na pwede
nating alamin. And inshallah, babasahin ko po ito. Of course, balikan ko po na whatever yung mga maidagdag ko na mga information po, these are just my opinion and do not represent any legal advice. Okay po, so of course, babalikan ko po na we need to know ano yung mga provisions na nasa PD 1083 patungkol po sa reversion or conversion to Islam. And then, ano ang mga proseso na pwede nating maisalang-alang if we really are on this sa mga pagpapatupad po sa ating mga obligasyon. And then, pangatlo po, ano yung effect of registration of conversion to Islam? Okay, so before I will be reading to you po mga kapatid natin sa pananampalataya, yung mga provisions which we can read from our PD 1083, allow me please to read some of the definition of terms na ating mababasa po in the PD 1083. So, of which mababasa rin po ito sa yung nasa Administrative Order Number 1 Series of 2005, yung the rules and regulations governing registrations of acts and events concerning civil status of Muslim Filipinos. So from time to time po mag-add po ako ng mga ilan na mga pwede nating ma-pick up na mga provisions from these two that I have mentioned earlier. So unang-una po sa ating mga viewers, ano ba o sino ba ang mga Muslim? Dito po sa Article 7 of PD 1083, definition of term, paragraph G, Muslim is a person who testifies to the oneness of God and the prophethood of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and professes Islam. And ano naman yung Muslim law? Muslim law, and this is found on paragraph 6 of Article 7 of PD 1083, Muslim law, Shari'ah, refers to all the ordinances and regulations governing Muslims as found principally in the Quran and the Hadith. And thirdly po, ano yung Muslim personal law? Again, this is in Article 7 of PD 1083 and in paragraph I. Muslim personal law includes all laws relating to personal status, marriage and divorce, matrimonial and family relations, succession and inheritance, and property relations between spouses as provided for this code. Okay, yung mga nabanggit ko po mga terms mga kapatid at mga kababayan po, alhamdulillah, ito rin po ay napapaloob po sa nabanggit ko kanina yung Administrative Order Number 1 Series of 2005 on the rules and regulations governing registrations of acts and events concerning civil status of Muslim Filipinos. Alhamdulillah, babasahin ko po sa inyo mga kapatid at ating mga tagapagsubaybay. Nasa Rule 2 on this Administrative Order Number 1 Series of 2008, definition of terms, yung nabanggit ko po kanilang definition of Muslim, nasa paragraph 1 po. Ulitin ko po, this is, Muslim is a person who testifies to the oneness of God and the prophethood of Muhammad sallallahu alaihi wasallam and professes Islam. And then yung pong about Muslim laws, nasa number 3, paragraph 3, and yung nabanggit ko kanina, yung sa Muslim personal law, dito po sa binanggit natin, binabasa ko po na Administrative Order Number 1 Series of 2005, this is paragraph 2 of Rule Number 2. Okay, so alhamdulillah, may kaugnayan po yung nabasa natin from PD 1083 with the from the office of the
Civil Registrar General, the National Statistics Office. Okay, so alhamdulillah, i-share ko po sa inyo, saan ba natin mababasa yung yung pag-revert po natin sa Islam. Base po sa ating PD 1083 mga kapatid, this is on Title 4 Conversion. So sa akin pong notes dito, this is on page 36 po. I've numbered may printed copies po of this PD 1083. And this Title 4 Conversion. So dito po, we have these 4 articles of conversions po. In Article 176 of PD 1083, the effects of registration of conversion to Islam. There are 2 paragraphs that later, inshallah, I will be reading to you po. And then in Article 177, regulation on conversion. In Article 178, the effect of conversion to Islam on marriage, as well as in Article 179, effect of change of religion. Of course, sinabi ko na po sa inyo, I don't have any authority po na ma-expound further po sa articles na ito, but yung sa makakaya ko lang po na ma-share po sa inyo, nawa po'y makakatulong po sa ating mga kapatid, especially reverse to Islam. At alam niyo po that hindi po natin pababayaan that we have to follow po ano po ang nakalaan po sa ating batas. May certain time po na dapat mai-process yung registration of your conversion to Islam. But for the meantime, sa ating programa po ngayon, ang ibibigay ko sa inyo yung mga definitions o ano yung napapaloob sa articles na nabanggit ko sa unahan, and then from time to time we'll connect this rin po sa nasa NSO o yung nasa Office of sa Office of the Civil Register, the National Statistics Office. I'm referring to again the Administrative Order number 1 series of 2005. Okay, mga kapatid, in Article 176 po of this PD 1083, effect of registration of conversion to Islam. Paragraph 1, registration of a person's conversion to Islam shall constitute a prima facie proof that he professes Islam. Alhamdulillah. So ito po ay nagpapatunay that, of course, this is a legal legal proof na one is yung registration po natin, yung sa ating conversion to a certain agency po ng ating government is a prima facie proof that we have professed Islam. Alhamdulillah. And then, okay, bakit kinakailangan po ito? Especially po sa ngayon, I've heard po may mga ilan po na mga issues and concerns po na napapakinggan ko kaya na-relay po sa akin, lalo na sa ating mga kapatid. Sa panahon ng pandemya po, of course, hindi natin po makaligtaan, may mga ilan sa ating mga kapatid po na namamatay. But sad to note, may nangyayari po that yung burial po nila ay not in accordance to Islamic rights po. Kami po mga Muslim, may mga sinusunod po tayo, inshallah po, batay po sa mga ano po napapaloob sa batas at yung sa atin po as Muslim, may sinusunod po tayo na proseso sa paglibing ng patay na Muslim. But kung sakali yung ating kapatid ay nag-iisang Muslim lang po siya sa pamilya, kuminsan yun po ang naging problema po, lalo na kung mga brother Muslims po natin at alam nila na may kapatid na Muslim na namatay, and of course concerned kami as mga Muslim, whoever knows what happened to a certain Muslim,
concerned po talaga ang mga Muslim. So pupuntahan po yung family members na namatayan. Pag kung sakali wala pong magpapatunay na ang namatay ay isang Muslim, pwede pa po yung kaniyang family members, opinion ko lang po, na mag-reject sa mga ini-offer ng mga kapwa Muslim to initiate the Islamic burial po sa kapatid na Muslim na namatay. So yun po ang problema. So siguro naman po ating mai-consider tayo as mga Muslim, ating masunod ang ganito mga proseso, yung pag-register po sa ating conversion to Islam dahil may mga legal effects po ito sa atin. And of course, yung nabanggit ko lang po sa inyo kanina, iilan lang po ito sa pwedeng mangyari po sa isang Muslim. And of course, may mga dapat pa po rin tayong alamin po na bakit po mahalaga ito. Ano? And then sa mga pag-aaral po namin, especially with Sister Mariam, with our Shari'ah counselor Nor Hernandez po, napag-alaman rin po natin na malaking bagay po talaga kung ang isang Muslim ay narehistro ang kanyang conversion to Islam. And not only lang po yung magagamit po ito halimbawa sa mga different mga pangyayari o mga instances, but inshallah babasahin ko po lalo na po dito sa paragraph number 2, whoever disputes the profession or renunciation of Islam by any person shall have the burden of proving the contrary. Okay, so next article po, yung pong sa Article 177, Regulation on Conversion. No conversion of a minor below the age of 18 years shall be registered by the district or circuit registrar without the written consent or permission of the parents or guardian, except when such minor has been emancipated from paternal authority in accordance with the law. Okay, babasahin ko po yung definition. Ano po ba yung circuit or district or circuit register po? From this Administrative Order Number 1 Series of 2005, definition of circuit register as well as the district register on this Rule 2. Number 5 po, circuit register is the clerk of the Shari'ah circuit court acting in the performance of their function under Title 6, Book 2 of PD 1083 and this order. Whereas yung sa district register naman is the clerk of the court of the Sharia district court acting in the performance of their functions under Title 6, Book 2 of PD 1083 and this order. Of course, okay. So I hope na liliwanagan po yung definition or difference po between the district or the circuit register po na nababasa natin kanina on Article 177 of PD 1083 that talks about regulation on conversion. So ulitin ko po, wala pong conversion of a minor below the age of 18 years shall be registered by the district or circuit register without the written consent or permission of the parents. So dapat po yung mga permission o kaya written permission, written consent or permission of the parent or the guardian po ay i-attach po yon sa mga documents na i-submit po sa concerned agency po for the registration on that conversion to Islam. Alhamdulillah. So I'll continue po. In Article 179, effect of chains of religion. The chains of religion by a Muslim shall not have the effect of extinguishing any obligation or liability whatsoever incurred prior to said chains. Okay.
Sa pagkakaintindi ko po, sa opinion ko po, mga kapatid at mga tagapagsubaybay po natin, the effect of change of religion, the change of religion by a Muslim shall not have the effect of extinguishing any obligation or liability. So, hindi natin magagamit ang ating pagka-Muslim na gagawa tayo ng mga, let's say, yung nasa provision dito, but kung halimbawa po, nasa isip ko po sa ngayon is this, may mga Muslim kasi, may mga kapatid na mga Muslim kasi tayo na ginagamit nila ang relihiyong Islam for their personal interest. One, for example po, with regards to yung subsequent marriage o kaya pagpapakasal. From my previous mga kaalaman po, and some of the mga case digest na mababasa po natin online, may mga kapatid po tayo na they embrace Islam knowing na yung gusto po nila is that, lalo na sa mga lalaki po, to contract subsequent marriages po without dissolving their previous marriage. So, hindi po na ninyo pwedeng magamit na basihan po ang pagka-Muslim ninyo na pwede na po kayong mag-asawa ng pangalawa, pangatlo, pang-apat po. Alamin po natin from this article na binasa ko, Article 179, klarong-klaro po na the change of religion by a Muslim shall not have the effect of extinguishing any obligation. Pag hindi pa po ninyo na-dissolve yung previous marriage, yung civil marriage po ninyo, hindi po nangahulugan na mabaliwala po yon. Liable pa rin po kayo sa gagawin po ninyo of which na pagpapakasal po, halimbawa for a second or third or fourth po or subsequent marriage po. So, hindi po matatanggal yung liability ninyo. Kahit tawagin na kayong Muslim, hindi po kayo free from whatever liability na nangyayari po prior to your embracing the religion of Islam. Yun po. I hope klaro po mga kapatid natin. And napakaganda po na alamin natin ano yung mga mag-govern ng ating lives nang sa ganun po we will not be penalized. Hindi po maganda na imahe sa ating society kung lalabag po tayo sa mga nasa PD 1083 o sa mga related Muslim laws po natin, lalo na po sa batas ng ating bansa. Okay, so ano ba yung mga dapat alamin natin yung proseso on the registration of the conversion to Islam. Of course, ang babasahin ko lang po sa inyo because we have a limited time po sa ating programa. Hindi po dapat, focus lang po tayo sa registration of conversion to Islam. Ano yung mga proseso? Babasahin ko lang po ilan sa mga paragraphs po dito na I hope na makakatulong po sa inyo. Na lalo na po, kung napapalo po in the 30 days, I think that's the correct term o kinakailangan po natin may process yung registration, the conversion of Islam. Sa babasahin po natin, this is in Rule 12 of this Administrative Order Number 1 Series of 2005. Mababasa po natin ito. This concerns the rules and regulations of governing registration of acts and events concerning civil status of Filipino Muslims. So ano po yung mababasa natin on this Rule Number 12, registration of conversion to Islam? Registration of a person's conversion to Islam is a prima facie proof that he professes the Islamic faith and thus becomes a Muslim. It shall be governed by the following rules. Number 1,
A person who desires to embrace Islamic faith shall accomplish the certificate of conversion to Islam by providing the following information. Please take note po his or her full name, sex, civil status, date of birth and age, place of birth, occupation, residence, citizenship, parents and their respective religions. The certificate shall be attested to by at least two witnesses who must be Muslim Filipinos. In the case the convert is a minor, the consent of the parents or the guardian is necessary. So this is connection po yung binanggit o binasa po natin kanina. Naalala po nyo yung mga rules po ano? Yung conversion or registration of a minor po, kinakailangan may written permission po from the parent or the guardian. Alhamdulillah. So, klaro po ito ano, sa paragraph 1. In number 2 or paragraph number 2, in addition, the convert shall submit a certificate that he and or she has undergone an orientation on basic principles and practices of Islam from any accredited Muslim organization by the Office of Muslim Affairs or from any recognized and competent ustads or ulama. The circuit registrar shall require submission of such certification. So sa mga kapatid natin, especially po yung mga nagdadala po ng mga Islamic centers, paalala po ito sa atin. A reminder for me and for you as well po that na kung sino man po na mag-embrace sa Islam and you have full knowledge on this po, may guide po natin sila na kinakailangan na mag-undergo talaga sila ng mga orientation on the basic principles and practices po sa Islam. So ano-ano po ito? Of course, yung halimbawa, yung kung may yung inyong organization, if this is accredited by the Office of the Muslim Affairs, accredited and then recognized yung mga activities na i-conduct ninyo, especially for a training or kaya mga orientation to the new reverts, alhamdulillah, ito po yung nakakatulong po malaki para sa registration or on the conversion sa mga kapatid na papasok po sa Islam. So, ano ba yun mga basic yung pong halimbawa? Orientation kung paano pagsasala o kaya paano pag-perform ng wudu, yung pag-cleanse at mga iba pa pong mga dapat matutunan ng mga kapatid natin na mga baguhan pa po sa Islam. So, whatever certifications available, of course, signed, dated po ito, ng accredited po na organization o kaya yung this is from any recognized competent ustads or ulama, i-prepare po ninyo, inshallah po. Pwede naman po siguro copy or kopya po ng inyong na-attend na orientation o kaya yung training, pwede po yun siguro na pwede na i-submit po ninyo as attachment po ninyo o kaya nagpapatunay that alam mo kung ano yung mga basic na mga principles bilang isang Muslim na dapat mong malalaman o kaya matutunan o mai-practice, lalo na po sa pagsasala at sa iba pa po. And I will proceed mga kapatid dito po sa paragraph number 3. Babasahin po natin 4 copies po of the certificate of conversion to Islam shall be submitted for registration within 30 days. Ayun, klaro po dito po sa binanggit natin, this is in Rule 12, paragraph 3, the registration within 30 days po. After the date of its execution by the convert or his authorized representative to the Shari'ah Circuit Court where conversion occurred. In the city or municipality where there is no Shari'ah Circuit Court, conversion to Islam shall be reported by the same person to the LCRO of the place of conversion
who shall forward the same to the Shari'ah Circuit Court where the convert is domiciled under the procedures of out-of-town reporting. And in the case the convert is not domiciled within the territorial jurisdiction of the five Sharia judicial districts, the registration shall be at the nearest Sharia Circuit Court. In such case, the convert, in addition to the requirements under Rule 12, paragraph 1 and 2, certify under oath that he has not registered such conversion before any circuit registrar. The same shall be annexed to the certificate of conversion and simultaneously filed therewith. Okay? So, ulitin ko ha. Yung sa paragraph 1, yung mga basic information po, the full name ng kapatid natin na nag-reverse to Islam and Alhamdulillah. Alhamdulillah. Thank you for staying po at alhamdulillah. Ipapatuloy po natin ating mga kapatid yung babasahin po natin. For this paragraph 4 po of Article 12 na karagdagang kaalaman po natin, the 4 copies of the certificate of conversion shall be distributed after registration by the circuit registrar as follows. First copy to the convert, the second copy to the CRG, third copy to the district registrar, and the fourth copy for his file. Of course, alhamdulillah, marami pa pong napapaloob ng mga provisions na nabasa po natin. This is the rules and regulation governing registration of acts and events concerning civil status of Muslim. Nakafocus lang po tayo, mga kapatid, on the registration on the conversion of Islam. Conversion to Islam. Alhamdulillah. So, nabigyan po natin ng konting kaalaman po ang ating mga kapatid. Nawa po yung na-share ko po sa inyo ay magbibigay po ng kaalaman, kahit pa konti laman po, but I'm sure nakakatulong po ito sa ating mga kapatid, yung sa mga newly reverted to Islam, o kaya sa ating mga kapatid na nagdadala po ng mga Islamic centers. Napakaganda po na ipagpatuloy po natin ang mga pag-aaral ng mga kalaman, what are the rules and regulations, what are the laws that governs our lives as Muslim. Di ba po sa PD 1083,
yung nabanggit po natin sa introduction, ito po ay nakakatulong ang pagkakaroon po halimbawa ng PD1083 po sa atin. Babasahin ko po as a review po sa atin a reminder for me and a reminder for you. Whereas Islamic law and its principles of equity and justice, to which the Filipino Muslim communities adhere, provide an essential for the fuller development of said communities in relation to the source of harmonious relations of all segments of the Filipino nation to enhance national unity. Whereas the enforcement with full sanction of the state of the legal system of the Filipino Muslim shall redound to the attainment of a more ordered life amongst them. Ayun po, uulitin ko po, yung sa last statement, shall redound to the attainment of a more ordered life amongst them. Alhamdulillah. Nawa po'y isa puso at isa isipan po natin yung kahalagahan ng pag-alam ano yung mga napapaloob na mga provisions na mag-govern sa ating life as a Muslim, as a Filipino Muslim. Nang sa ganon po, magkaroon tayo ng harmonious relationship with the people around us, especially po sa ating pong environment. Marami pong mga non-Muslims sa atin, and then sa nawa po'y with the deeds that we are constantly doing, especially the good deeds po, maging magandang imahe ang makikita po ng ating mga fellow Filipinos po para po sa atin as mga Muslim. Nawa po'y pagpatuloy po natin ang paggawa ng mga kabutihan, pag-alam sa ating mga batas, not only po sa batas ng Shari'ah, but as well yung mga batas yung sa Civil Code of the Philippines. And of course, we need to take time na alamin ang mga ito, and we can seek the help yung sa ating mga eksperto, sa ating mga Shari'ah counselors, sa ating mga lawyers po. Kung sakali man po na may mga existing problem po kayo mga kapatid natin sa Islam, and concerns your mga personal mga pangyayari po or mga sa inyo po, huwag pong mag-atubili na to consult po sa mga lawyers natin. Huwag po ninyong palalain ang problema. And we know na Islam gives the meaning of Islam is peace. So, of course, ang pakay po natin, magkakaroon po tayo ng peace of mind. And as well as mag-generate din po tayo ng magandang energy, yung vibes po to people around us, to whoever we will be coming in contact with from time to time. Okay, so alhamdulillah, nawa po sa konti nating time, marami po tayong natutunan. At the same time po, ako po nagkakaroon rin po ng karagdagan na kaalaman as the time na nag-share po ako sa inyo. This is also a learning opportunity for me. Nawa po magbunga po ang ating mga magagandang mga deeds, at nawa po ay makapag-share din po tayo sa mga kagandahang ito sa ating mga kapatiran po, inshallah po. Okay, so mga kapatid, Jazakallah khair. Nawa po'y patnubayan tayo sa ating kung may kapal po sa daily activities natin. Nawa po'y ma-protected po niya tayo. And inshallah po, sa susunod po natin na edition po of this Batas ng Shari'ah, makakasama po natin ang ating buting kapatid na si attorney or Shari'ah counselor, Abu Bakar Guna. At the same time po, makakasama po rin natin yung ating co-host na Sister Mariam. Sa muli po, ito yung lingkod, Elenida Jess, nagpapasalamat sa time na inyong nailalaan. And sa susunod po, inshallah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.